Anabi, okay na sa'yo ito? Tignan mo. Simple, intimate. Tapos yung reception, hanap na lang tayo sa malapit. Bi, nag-offer nga pala si Ate Lily na siya na daw yung sasagot ng catering at saka ng venue. Grabe yung ate mo, napaka-generous ha. Buti okay lang sa kanya na tumanggi ka. Hindi ka tumanggi? Naisip ko kasi na makakatulong sa atin yun, Bi. Yung budget natin para sa catering, pwedeng ipunin muna natin. Tapos si Iris, nag-offer siya na tumulong sa mga wedding preparations. Bi, hindi natin sila kailangan. Kasal natin to. May problema ka ba sa mga kapatid ko? Wala. Wala naman. Nararamdaman ko lang kasi na parang minamaliit nila ako eh. Yung tipong pinapamukha nila sa akin na mas mataas sila kaysa sa atin. Hindi mo ba nararamdaman yun? Hindi. Ni minsan hindi ko naramdaman na minatatayo ng mga kapatid ko. Oh, yun pala eh. Di wag na lang sila mangialam sa kasal natin. Huwag kang magagalit sa sasabihin ko, ha? Kasi mukhang kailangan mong marinig to, Elvin. Huwag mong ipasa sa iba ang pagiging insecure mo. Insecure? Hindi kasalanan ng mga kapatid ko na mayaman sila. Hindi mo pagkukulang na ordinaryong tao ka lang. Kaya pwede ba? Huwag mong isisi sa iba ang pagmamaliit mo sa sarili mo. Hindi ko minamaliit yung sarili ko. Eh, di tigilan mo. Tigilan mo ang pag-compare mo sa sarili mo sa kanila. Uulitin ko ha, hindi kasalanan ng mga kapatid ko na mayaman sila. At wala silang intensyon na masama kundi tumulong lang sa kasal natin. Nahuli yung tao mo, Ansel. Baka magturo yun, bro. Di magtuturo yun. Malaki utang na loob nun sa pamilya ko. Tsaka alam niyang sagot natin siya. Eh, muntikan na ako nadamay. Nakatakas lang ako. Kalma. Okay naman na. Shhh. Ganito. Ha? Ba't di kayo maglaylo muna tayo? Alam nyo, kung hindi kayo nakasigurado sa operations nyo, huwag nyo na akong damay. Ang bilis mo nun mawalan ng loob. Hindi mo nawalan ng loob. Ginagamit ko lang utak ko.